Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Mga kapuso, it's another exciting episode dito sa Biz Talk. Let's get to know more about one of GMA's multi-talented artists and Starstruck Season 7 first prince, Allen Ansay. Masantos, di kapusan, Allen, and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Hello po sa inyong lahat mga kapuso. Good morning. Good morning. Talaga naman napakaganda ng umaga. Kamusta ka, Allen, at ang iyong pamilya? Ito po, okay naman po. Nasa bahay pa rin po ulit ngayon kasi di ba po sa yung family ko naman po, okay naman po sila pakatapos po nung may dumaan na kasi po sa Bicol, di ba dalawang bagyo po. Okay naman po sila. Safe naman po sila. Ito, bangon po ulit. That's nice to hear, Allen. Pero ito, ano ba ang gustong-gusto mong ginagawa on your spare time? Ano ba ginagawa ko? Bukod sa kumain, syempre naglalaro rin ako ng mga games, nanonood ng movies, nag-edit ng mga vlogs. Yun lang po yung mga pinagkakabalan ko ngayon. Syempre sumagot din po ng mga modules ko. Wow naman, napaka-busy rin ang schedule mo. Ano, Allen? And ang Starstruck Season 7 nga ang nagbigay daan sa'yo para pasukin ang pag-aartista, Allen. Magbalik tanaw tayo sa mga pinagdaanan mo during the competition, ha? Ano ang nag-udyok sa'yo para sumali sa Starstruck? Biglaan po talaga kasi yung nangyari sa Starstruck. Parang bigla ako sinabi sa mga parents ko po na gusto kong mag-artista. Pero hindi ko po alam na may Starstruck po na. Parang sabi ko malumuwas tayo ng Manila kasi maghanap tayo ng pwedeng auditionan. Tapos yun, pagluwas po namin, bigla po namin nalaman na biglang may audition po sa GMA na Starstruck nga daw po, Starstruck Season 7. Tapos tinay po namin mag-audition doon. Tapos yun po sa awa po ng Diyos, nakapasok po. Tapos nagulat kami kasi meron din po palang audition sa Bicol. Hindi ko namalayan. Allen, what's the most interesting you've done so far as a Kapuso artist? Siyempre, unang-una yun, binigyan ako ng opportunity kumanta ng isang original song from GMA playlist po. Sobrang nakaka-proud kasi bihira lang po mabigyan ng pagkakataon na kumanta ng ganito. At siyempre yung nabuo po yung Team Jolly na love team na si Sofia Pablo po at ako na buo po kami na gustuhan kami ng mga tao na binigyan nila kami ng pangalan na Team Jolly, Jolly Boy at Jolly Girl. At yun po. Nakakakilig naman! Naku, maraming mga bagets ang nakinikilig. Pero Allen, pag-usapan na natin ang Cray Crew. What excites you about this newest project? Naku po, sobrang excited po ako talaga kasi dati po pinag-uusapan lang namin to. Nung hindi pa po nag-lockdown, nung time pa ng All Out Sundays po yun, bago mag-lockdown, pinag-uusapan namin to na pinag-uusapan namin itong apat kasi parang ini-interview kami about sa mga gusto namin gawin, anong gusto namin na mga challenge, anong gusto namin puntahan na lugar, kung adventurist po daw kami. Tapos, pagkatapos po ng lahat, ito na-launch na po yung Cray Crew po, nakagawa na po kami ng unang episodes namin. Kaya sobrang nakaka-proud po talaga, sobrang nakaka-excite. Kasi sino ba naman po ang aayaw na masaya ka na sa ginagawa mo, makakapagpasaya ka pa ng tao. Totoo yan. Allen, kamusta naman ang banding yung apat ni na Abdul, Kim at Radson? What is your favorite thing to do with them? Pinakagusto ko talaga kahit tong time pa po nung Starstruck, diba, magkakasama na po kami. Ang pinakagusto ko talaga na banding namin na pa talaga yung kwentuhan, hindi mawawala yun. Yung ganito kami about sa sarili namin, yung mga pinagdaanan namin noon, basta yung mga kwento namin sa isa't isa, hindi talaga yung nawawala. At syempre yung paglalaro ng game. Ano ang mensahe mo sa ating mga kapuso dito sa North Central Luzon at ano ang mga dapat nilang abangan sa'yo, Allen? Naku mga kapuso, ingat lang po tayo palagi at lagi lang tayo magtiwala kay God syempre. At yun mga kapuso, sana mag-correct na kami ngayon yung Jolly Girls at Sofia Pablo. Pero abangan niyo yan, malay niyo may nahanda kami pasabi sa inyo. At syempre lagi din kayo manood ng All Out Sundays at ng mga darating na episode ng Cray Crew. At marami kayo sa amin na abangan ngayong taon, kaya abangan yan mga kapuso. That's for sure! Maraming salamat, Allen! Stay safe! Thank you po. Thank you po.
Magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.